它是什么颜色 ？What color is it? Red. Red. Yay. Okay. What color is it? What color? 它是什么颜色 What color? Red. Yay. Very good. I'm gonna give you 我会 let me see. I'm gonna give you a reward. 我会给你奖励 a candy. Oh, I'd like to eat this candy. Look, 看看 在哪里 What is it? Oh, there you go. Again. Look, can. Say Nali. Where is it? Where? Where is it? This is just a quick demo kung paano ko ginagamit ang aking V8 sound card sa online classes. As you can see, meron akong dalawa. And binili ko siya sa isang set. So, isang set nito, isang set nito. So, ang isang set nito, kasama na tong microphone and itong metal na holder. And then, meron din siyang ganito. So, kung mag-record ka ng parang music, maganda siya. Ayan. So, dalawang binili ko, dalawang set. Kasi itong isa, so meron din siya. Ito yung microphone niya. Binili ko siya, ginagamit ko sa video. Pag may, may party, ganun. So, ginagamit ko siya para pag kunyari, kumanta kayo, di ba? May mga ganap na mga palakpakan. Okay, so, pwede mo siyang i-connect sa laptop. Yeah. So, kapag gagamitin mo siya, ito yung mga connectors niya. Ayan. So, dito yung dynamic mic, yung regular na microphone. So, dito yung condenser mic, which is yung gamit ko. Dito yung headphones with mic. Tapos ito, earphone lang. So, dito kapag i-connect mo yung mobile phone. So, kunyari mag-record ka, like, kunyari, kakanta ka, nagawa ka ng cover song, i-record mo siya sa phone mo, dito mo siya i-connect USB. Tapos, ito din yung charging niya. Kaya maganda siya, nagustuhan ko siya kasi very portable. So, pwede mo siyang dalhin kahit saan kung, kung hindi mo siya kailangan isaksak palagi. So, tumatagal siya actually isang buong araw. So, tatagal yung battery niya na hindi ko siya sinasaksak. So, ganito yung itsura niya. And then, marami siyang mga ganap dito. Yan. Okay, so, example natin. So, ito yung volume. Ito yung echo niya. And then, meron siya ditong mga ganap, mga yan. Hindi ko siya masyadong ginagamit. Pero lahat yan naka-max. And then, meron siya ditong mga voice change, which is, sample na natin, okay? So, naka-on yung microphone ko. Ang gamit ko pala is yung speaker lang na on. So, ito yung ginagamit ko. Madumi na siya. So, yun yung ginagamit ko pag sa klase. Naririnig naman siya eh. So, for example, meron akong pa-rewards, diba? May pa-rewards ka. Ayan, may gano'n. Tapos, kunyari, sa intro, sasabihin ko, my name is Teacher Emmy. Ayan, may mga gano'n. Tapos, meron siya ditong applause. Tapos, kapag kunyari, minsan yung student hindi magsasalita, minsan ginagamit ko rin to. Ayan. So, meron din dito. So, ito, alam mo na, playtime with your students. And then, kapag yung mga patawa, ayan, pag magbababay ka, ayan. So, yun lang. Ayan. So, ang maganda rito, meron dito voice changer. So, ilalapit natin yung mic dito sa ayan. So, kunyari, magsasalita ako sa mic. Hello. Hello.
Hello? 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 Mic test. Test. Mic test. Hello? Hello? Yes. Hello, my name is teacher Ellie. Hello? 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 Mic test. Mic. Ayun, so yun lang. Kung may questions kayo, send lang kayo ng comment and try kong sagutin. Yay! Okay, this one, it's a